Hello guys, so natanggap ko na yung weights na in-order ko sa Shopee. Okay, so thank you Shopee dito. Let's unbox it. Diba? So let's unbox it. Medyo mabigat siya kasi yung order to 1 kilo per isang pair. Isang weight is isa. So ito na siya, ankle and wrist weight. Sa pang workout ito ngayong quarantine season. And yung order ko is yung 2 pounds in 2 pieces. Tig isang pound sila. So, salamat Shopee. And mabilis yung kanyang shipping. Maganda yung box. Okay. Yan natin. Unbox natin. Okay yung plastic, intact, maganda yung item. And malambot siya, hindi katulad ng iba na matigas. Diba? Diba? Siya. Hindi siya masakit isuot. Yan. Maganda. Tama yung timbang and maganda yung sa halagang 280 pesos at may shipping na 90 pesos sa worth 370. Napakasulit talaga nitong MD Body Ankle Wrist Weights. Yeba. So tignan natin kung ilang kilo siya. Okay, sakto 2 kilos. Kapag mag-isa siya, ang kilo niya is sakto na 1 kilo. So tama yung timbang niya. Yeba. Ganito siya pwedeng gamitin. Yung MD Body. Strap. Ilagay dito sa wrist. Ilagay dito sa parang bakal. Stop siyang ganun. Okay. Ito na siya sa isang wrist. Ganun din sa kabila. Pwedeng ganon pang exercise, diba? Pwede natin pang exercise. Pang exercise sa may wrist. Diba? Ganito naman gamitin to kapag sa may ankle. Okay. Hirap lang siya dito. Kung makikita nyo. Kasi dito. Makikita nyo dito. Okay. So
Malambot siya, hindi siya matigas, hindi katulad ng iba. Mura nga, kaya lang matigas siya kapag ginagamit. Yan. Yes. Diba? Pwede mo siyang gamitin pang jogging, pwede naman yung pang workouts na dito sa ankle o sa iba pang pang-exercise na kasama ang paa. Pwede rin sa may abdominal, katulad nito. Or kapag nag-jumping rope. Ibang exercise sa paa. Napakasulit ng weights na to. Although medyo mas mahal siya ng konti, is guaranteed naman na quality at malambot siya na isuot.